Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Tuboy. Taong 1958, Santo Tomas, Batangas. Noong mga panahong ito, nakatira sa paanan ng bundok ng Makiling ang pamilya ni Tuboy. Nasa edad 18 anyos pa lamang siya noon, kaya na may sunod-sunuran pa siya sa mga bagay na ipinapagawa ng kanyang ama. Pagsasaka sa gilid ng bundok ang pangunahin nilang ikinabubuhay. Sa halip kasi na bumili ng mga gulay at karne sa bayan, mas pinipili nilang mag-alaga at magpalaki na lamang ng mga ito. Maliban sa makakatipid, hindi rin sila gaanong mamamahalan sa kapiranggot na karneng katumbas ng salaping ilang buwan nilang pinagpaguran. Sa halip din kasing ibili nila yon ng kanilang mauulam, pinipili nilang gamitin na lamang ito sa mga pangunahing kailangan ng kanyang mga kapatid, kagaya ng gatas at mga damit. Kahit papaano kasi, di naman sila gaanong namomroblema pagdating sa bigas dahil nakikisaka naman sila tuwing anihan. Malaki-laki rin ang parte ng kanilang nakukuha na sapat na para magtagal sa susunod na tagsibol ng palay. Kung isipin, maganda naman talaga ang buhay nila sa lugar na yon. Subalit, habang tumatanda itong si Tuboy, napapaisip siya. Marami naman kasing bahay sa baryo malapit sa paanan ng bundok. Kaya ang pinagtataka niya, bakit hindi sila lumipat doon? Mas mainam kasing gawin nila yan, lalo pat hindi biro ang kanilang dinaraanan, pababa at papaakyat ng paanan. Bukod sa maraming mapanganib na hayop sa daan, napakadilim din ito sa oras na naaabutan sila ng gabi sa pag-uwi. Isa pa sa pinagtitiisan niya noon ay yung wala siyang makakalaro. Buong kabataan niya, di man lang niya naranasan na makipaglaro sa kanyang mga kaibigan. Ang palagi lang niya noong kasama ay yung mga kapatid niyang mas bata sa kanya. Hindi naman sa ayaw yung kalaro ni Tuboy. Ang sa kanya lang, mas masarap pa rin makipaglaro sa mga batang kaedaran niya. Bukod sa magkakapareha sila ng hilig, alam din niyang magiging masaya siya kapag pumasok siya sa grupo ng mga ito. Dahil sa ganoong pagmamalabis, makailang beses na niyang nabanggit ang kanyang pagnanais sa kanyang ama. Yun nga lang, kahit anong gawin niya, hindi pa rin ito sumasang-ayon sa kanyang nais. Madalas din siya nitong hindi pinapansin kapag naririnig na nito ang tungkol sa kanyang mga sinasabi. Dahil sa ganoong pangyayari, nagpasya siyang lumipat sa kanyang ina. Alam niya kasing hindi niya na yon mapipilit pa, kaya para malaman ng totoo nitong dahilan, yung nanay niya ang kanyang kinausap. Isang hapon, nang mataong hindi pa umuuwi ang kanyang ama, agad naman niyang pinuntahan ng nanay niya na kasalukuyan noong naglalaba. Paglapit naman niya rito, umupo siya sa tabi sabay tulong sa pagkusot ng damit. Kasama nila ang dalawa niyang kapatid na babae, nakatuwang din ang kanyang ina sa lahat ng gawaing bahay. Habang naglalaba sila, doon na unti-unting inilahad ni Tuboy ang kanyang mga saloobin. Nang marinig naman yon ng kanyang ina, gulat naman yung napasilay sa kanya na parang hindi yun makapaniwala sa mga bagay na kanyang inilahad. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo nakukulitan na yon sa kanya, hindi naman yon nagdalawang isip na ilahad ang totoong rason ng kanilang padre de pamilya. Ayon sa kanyang ina, mas mainam nang manirahan sa lugar na yon kesa sa sentro ng baryo. Bukod kasi sa malayo sila sa mga mata ng mapanghusga, ligtas din ang kanilang pamilya. Marami kasing hindi kaaya-ayang nilalang sa lugar na yon na iniiwasan nila. Pagtatapat pa nito sa kanya, mapanganib ang nais niyang mangyari sa kadahilan ng maraming nilalang na mahilig maminsala sa lugar na yon.
Hindi rin nila gusto ang presensya ng baryo, kaya na may pinili nilang sapaanan na lamang ng bundok manirahan. Mariinding inilahad ng nanay niya na hanggat doon sila namamahay, nasa ilalim sila ng proteksyon ng diwata. Isa yun sa mga rason kung bakit sa 7 nitong anak, wala man lang silang naramdamang aswang na dumapo sa bahay nila. Dagdag pa nito, marami ang magbabago sa kanilang buhay sa oras na lumipat sila ng bahay. Alam din itong hindi sasang-ayon ng kanyang asawa na may isa katuparan ang nais niya. Kung iisipin, mababaw ang dahilan ni Tuboy kung bakit niya nais lumipat ng tirahan. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad naman itong itinuro sa kanya ang isang tipak ng bato na nasa gilid ng kanilang tahanan. Pagsilay naman niya rito, agad naman niyang napansin ang mga nakapulupot na ugat ng balete sa buong paligid nito. Natanaw din niya ang parisukat na uka sa tuktok ng bato, kung saan madalas naman nila yung puntahang magkakapatid kapag sila'y naglalaro. Noong una, wala naman siya roong napapansing kakaiba. Pero base sa mga salaysay ng nanay niya, isang espesyal na bagay ang batong yon na siya namang nag-uugnay sa diwata at sa kanilang pamilya. Upang maunawaan ang lahat ng mga inilahad nito, nagdesisyon siyang hintayin ang tatay niya. Alam niya kasi sa kanyang sarili, yon ang makakasagot sa lahat ng kanyang katanungan. Sa pagsapit naman ng gabi, habang naghahapunan silang mag-anak, hindi na siya nagdalawang isip na banggitin ang tungkol dito. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, tahimik lang naman itong tumingin sa kanya na parabang naghihintayo ng pagkakataon na makapag-uwi ka. Nang mapansin naman niya ang ginagawa nito, minabuti naman niyang ilahad ang mga bagay na kanyang nalalaman. Ipinagtapat din niya ang katanungang gumagambala sa kanyang isipan sa paniniwalang yun ang magbibigay motibo sa kanyang ama para maglahad yon ng katotohanan sa kanya. Dahil sa kanyang mga sinabi, napabuntong hininga lang naman ang tatay niya habang ipinagpapatuloy ang pagkain nito. Hindi naglaon. Matapos ang kanilang hapunan, inanyayahan siya nito sa labas para tunguhin ang tipak ng bato. Pagharap naman nila sa lugar na yon, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, "Totoo ang lahat ng sinabi ng nanay mo. Mga anak tayo ni Makiling. At sa lugar na ito tayo nababagay. Huwag mo nang asamin ang buhay sa baryo. Ako na ang nagsasabi sa'yo. Puro pagtitiis at kawalan ng pananaw ang iyong mararanasan doon. Mas mainam na dito tayo manirahan kasama ang mga diwatang nagbibigay biyaya sa ating pamilya. Nasa tamang edad ka na, anak, kaya alam kong sapat na ang talino mo para maunawaan ang lahat. Marahil hindi ka pa rin naniniwala sa mga sinasabi kong ito, kaya hayaan mo na patunayan ko ang lahat ng yon." Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad naman itong dinakot ang isang triangulong bato sa bulsa nito. Base sa kanyang ama, ni minsan hindi niya yun inalis sa katawan niya. Yun kasi ang nagsisilbing susi upang makausap niya ang diwata ng kanilang angkan. Dagdag pa nito na, sa pamamagitan ng batong yon, masisiguro nilang darating si Makiling. Hindi kasi nito basta-bastang matatalikuran ang ginawa nitong pakikipagsumpaan sa kanilang angkan. Nang marinig naman ni Tuboy ang lahat ng yon, hindi naman niya maipagkakaila na kinilabutan siya sa lahat ng narinig niya mula sa kanyang ama. Nasisiguro kasi niyang naglalahad yon ng katotohanan, kaya walang sapat na dahilan para yon ay kanyang pagdudahan. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, minabuti naman niyang hintayin ang mga susunod nitong gagawin. Maya-maya pa, nagsimula ng magbanggit ng mga buhay na salita ang tatay niya.
kasabay ng pag-akyat nito sa tipak ng bato. Paglapat naman ng batong yon sa uka, bigla namang lumabas mula roon ng berdeng liwanag na mabilis na umakyat patungo sa tuktok ng bundok. Sa sobrang bilis nito, agad naman yung naglaho sa kanyang paningin. Matapos ang pangyayari, nabuo ang isang bilog na lagusan sa ibaba nitong bahagi. Paglalarawan doon ni Tuboy, isa itong berdeng enerhiya na pinapanatili ng isang puwersang hindi niya mawari kung ano. Malakas din ang hanging nagmumula rito na kapag lumapit pa siya ng ilang dipa, may posibilidad na higupin siya nito papaloob. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, nananatiling walang nangyayari sa bagay na yan. Hanggang sa kalaunay may nasipat siya roong maputing kamay na bigla na lamang umusli. Hindi nagtagal, sinabayan din niyo ng isang magandang mukha ng babae. Pagpakita naman ito sa kanilang harapan, doon niya nasilayan ang isang nilalang na ubod ng ganda. Perpektong bawat parte ng anyo nito na sa unang tingin hindi maipagkakaila ni Tuboy na nahulog na roon ang loob niya. Maliban din sa tangan nitong kagandahan, binabalot din ito ng mga palamuti sa katawan, kagaya ng pulseras na gawa sa perlas at ginto, at mga kwintas na binubuo naman ng mga mamahaling bato. Pagsilay naman doon ng kanyang ama, dali-dali naman itong bumaba sa tipak ng bato, sabay luhod sa harapan ng diwata. May mga katagarin yung binibigkas, pagpapakita ng pagpapasalamat, paghingi ng dispensa, buhat sa kanilang ginawang panggagambala. Nang marinig naman yon ng diwata, napangiti lang naman ito habang inilalahad sa kanyang ama na wala naman yung problema. Dagdag pa nito na tungkulin niyang pagbigyan ng mga taong nahahanay sa angkang yon upang hindi masira ang kanilang mga pinag-usapan. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, doon na rin yun nagsimulang tumingin sa kanya. Kakaibang pamamaraan ng pagsilay sa kanya ng diwata na parabang may kung ano itong ibig ipahiwatig. Paglapit naman ito sa kanya, nagtanong ito sa kanyang ama kung yun na ba ang batang magmamana ng katungkulan nito sa kanilang pamilya. Nabanggit din ito, may mga espesyal na katangian ng batang yon, kaya kailangan nila itong protektahan. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, hindi naman ito nagdalawang isip na sumang-ayon. Dagdag pa nito, yon ang dahilan kung bakit hindi niya yon pinahihintulutang lumayo sa kanyang tabi. Pagkalahad naman ng ama niya ng tungkol dito, agad naman itong nabanggit ang tungkol sa nangyayaring kaguluhan sa baryo. Ang pamilya ng mga aswang na matagal ng kalaban ng kanilang angkan, nalaman niyang dahan-dahan na namang bumabalik sa kapangyarihan. Sila rin ang pangunahing puntirya ng mga ito, kaya sa lahat ng pagkakataon nagiging maingat sila. Mariin ding inilahad ng kanyang ama na sa bawat araw, lumalapit sa teritoryo nila ang puwersa ng mga ito. Nang marinig naman ni Makiling ang tungkol sa bagay na yan, agad naman sila nitong inabisuhan na maghanda. Hindi rin kasi may pagkakaila ng diwata na ang ginagawa ng mga ito ay pawang hakbang ng kanilang paghahanda para sa nalalapit nitong pagsalakay. Matapos naman nilang mapag-usapan ng mga seryosong kaganapan, sa kumpas ng kamay nito, may umahon na 2 lalaki sa magkabilang gilid ng bato. Mabilis yung nagkaroon ng anyo ng isang pangkaraniwang tao, kaya nung masipat naman yun ni Tuboy, di naman siya nakaramdam ng takot at kilabot. Paglapit naman sa kanila ng mga nilalang na yon, inilahad sa kanila ni Makiling na yon ang makakatuwang nila para malagpasan nila ang gusot na kanilang kinakaharap. Dagdag pa nito na parte ng kanyang pangunahing kapangyarihan ng mga ito,
kaya wala silang dapat na ikabahala. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay na yan, dahan-dahan din naman yung naglaho sa kanilang harapan. Sa pagkawala ng diwata, nakilala nila ang dalawang alagad na tinawag nito sa pangalang Matiyas at Pedro. Wala pa sila noong kaide-ideya ukol sa tangan nitong kapangyarihan, pero nasisiguro noon ito, Boy, hindi kapani-paniwala ang mga kakayahan nito. Naniniwala rin siyang sapat na ang bilang ng dalawa para malipol ang kinakatakutang pamilya ng kanyang ama. Sa pagtatapos naman ng kanilang pag-uusap, bumalik silang apat sa kanilang tahanan para magpahinga. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang pamumuhay kasabay ng mahigpit nilang pagbabantay sa bawat hangganan ng teritoryo ng bundok. Habang tumatagal kasi noon, marami na silang napapansing hindi pangkaraniwang tao ang lumalapit dito para magmasid. Marami na rin noong pagbabanta sa mga buhay nila, kaya ang bundok ng Makiling ang nagsisilbi nila noong kulungan. Bagaman hindi na nakakapunta sa baryo, nananatili pa ring punong-puno ng pag-asa ang pamilya ni Tuboy. Bilang paghahanda, minabuti nilang gumawa ng mga patibong upang mapaghandaan ang pagsugod ng mga ito. Para rin magkaroon sila ng sapat na pagkain, gumawa ng milagro ang dalawang puwersang ipinahiram ng diwata. May kakayahan kasi ang mga itong magpabunga ng kahit na anong uri ng halaman sa loob lang ng ilang segundo. Hindi lang yon, nakakatawag din ito ng mga ligaw na hayop na siya namang kinakatay nila sa pagsapit ng gabi. Isang buwan ang lumipas, papalapit na sila sa araw na sinasabing rurok ng kapangyarihan ng mga ito. Base kasi sa kanilang mga nalaman, tinatawag na sagkaw ang lahi ng mga nilalang na yon. Sa buong taon, merong 6 na araw na nagbibigay kapangyarihan sa mga ito upang mas lalong paunlari ng mga tanga nilang abilidad at lakas. Sa mga araw ding yon, hindi masukat ang kanilang kapangyarihan kung saan lahat ng harang laban sa kanila ay kusang nalulusaw. Yon ang nagsisilbing hudyat ng mga ito para pasukin ang kuta ng kanilang kalaban. Sa mga sandali ring hindi pa dumarating ang araw na yon, nagtatago ang mga sagkaw para iiwas sa panganib ang kanilang mga sarili. Kapag kasi malayo-layo pa ang araw ng kanilang kapangyarihan, napakahihina ng mga ito na halos aakalain mong mga pangkaraniwang aswang lang yon. Ngunit kapag malapit-lapit na ang mga araw, doon na yon unti-unting magpaparamdam. Sa mga ganoong panahon, hindi na mapipigilan pa ang puwersa ng mga ito. Dahil sa kanilang mga nalaman, hindi naman nila maipagkakaila ang matinding pagkasindak na kasalukuyan nilang nararamdaman. Sa humigit 1 dekada kasing buhay ni Tuboy, doon pa lamang siya nakarinig ng lahi ng mga aswang na nagiging gabunan sa mga espesyal na araw. Dahil sa mga ganoong kaalaman, mas lalo silang naging maingat sa kanilang mga kilos. Ang kaso lang, 2 araw bago sumapit ang rurok ng kapangyarihan ng mga ito, nabalitaan nila ang tungkol sa ginawa nitong pagsira sa mga barikadang nilikha ng mga kaibigan nilang engkanto. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, dali-dali naman yung lumabas ng bakuran para magmasid. Nataon kasi noong hapon na nang malaman nila ang ulat, kaya medyo nasa alanganin silang sitwasyon. Pagkaraan pa ng ilang oras, dahan-dahan na ring binalot ng matinding kadiliman ng buong paligid. Nagsimula na ring magsialulong ang mga aso, hudyat ng papalapit na puwersa ng kadiliman. Dahil dito, agad namang naghanda ang kasamahan ni Makiling. Sa senyas ng mga ito, mabilis na nagpakita sa buong paligid ang lahat ng engkantong naninirahan sa bundok. May mga duwende, tikbalang,
kapre at kung ano-ano pang mga nilalang na may kakayahang makipaglaban. Paghanay naman ng mga ito sa kanilang harapan, hindi na nagdalawang isip ang dalawa na ilahad ang kasalukuyang sitwasyon ng lugar na kanilang tirahan. Ayon dito, sasakupin ng mga aswang ang kabuuan ng bundok kung hindi sila magtutulong-tulong. Nabanggit din ng mga ito, isa sa mga punterya ng mga nilalang ang ama ni Tuboy dahil sa iyon ang may malapit na kaugnayan sa diwatang namamahala sa kanilang lahat. Mariinding inilahad ng mga ito na sa oras na makuha ng mga sagkaw ang kanyang ama, paniguradong matinding pinsala ang malilikha nito sa kanilang panig. Sa oras kasi na mangyari ang bagay na yan, gagamitin ng kanilang mga kalaban ng katawan ng kanyang ama upang ipawalang bisa ang lahat ng kasunduang meron sila. Sapat na yung dahilan para mawala ang katawang lupang kanilang tinatangan. Malaki kasi ang ginagampan ng parte ng pakikipagsanduguan ng kanilang pamilya para mapanatili ang lakas ng pamamahala ng diwata. Matapos namang mailahad ng dalawang mga katagang yon, agad namang nagsihiyaw ang mga nilalang na nakahanay sa kanilang harapan. Makalipas pa ang ilang minuto, dali-dali namang kumaripas ang mga ito patungo sa mga hangganan ng kanilang teritoryo. Bagaman may mahihina sa mga nilalang na yan, ramdam nila Tuboy ang pagnanais nitong maipagtanggol ang kanilang tahanan. Ayon sa kanyang ama, normal na yung mangyari sa kanila kapag sumasapit ang mga ganoong araw. Ang pinagkaiba lang sa sitwasyon nila noon, nagkaroon na ng kamalayan si Tuboy sa mga nangyari. Noon kasing mga nagdaang taon, wala naman siyang kaide-ideya na may nagaganap palang ganoong digmaan sa lugar nila. Sa pagpatak naman ng 10:00 ng gabi, parang kumpul ng mga paniki ang mga aswang na bigla na lamang nagsiliparan sa itaas ng kanilang tahanan. Sa sobrang dami ng mga ito, natakpan nito ang kalangitan sa loob ng ilang segundo. Pag-usad naman ng mga ito, walang patid naman yung pinagbabangkaw ng mga engkantong nagbabantay sa paanan ng bundok. Pagsilay naman ni Tuboy sa lugar kung saan unang nangyari ang pag-atake, kitang-kita niya ang pagsilagpakan ng mga aswang sa mga puno. Akala niya nung una, panalo na sila. Pero nang mabaling naman ang kanyang paningin sa unahang bahagi ng paanan ng bundok, doon niya nasilayan ng malalaking mga aso na may sakay-sakay na mga gabunan. Sa sobrang dami ng mga ito, halos hindi niya na yun kayang bilangin pa. Maya-maya pa, pagsipat naman niya sa unahang bahagi ng pangkat na yon, may nasipat siyang isang nilalang na may daladalang mahabang kahoy na may nakataas na pulang tela sa dulo nito. Para yung bandera kung titingnan, pero ayon sa kanyang ama, ang telang yon ang nagsisilbing pampawalang bisa ng mga nilalang sa mga sabulag at patibong na kanilang inilatag. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, mas lalo naman siyang kinilabutan nang masipat niya ang dahan-dahang pag-usad ng mga nilalang. Sa likuran nitong bahagi, may iba't ibang makalumang makinarya na binabalahan ng mga ito ng malalaking tipak ng bato. Kung hindi siya nagkakamali, isa yon sa pangunahing armas ng mga sagkaw para bulabugin ang lugar ng kanilang mga kalaban. Alam din niyang hindi yun magiging maganda para sa kanila, kaya hanggat hindi pa nito nararating ang eksaktong distansya, napilitan naman siyang utusan ng 2 kapangyarihan ni Makiling. Pag-abiso naman niya ng tungkol dito, walang pagdadalawang isip naman itong pinatakbo ang grupo ng mga tikbalang. Sa likurang bahagi din ng mga nilalang na yon, naroon ang mga kapre na kasalukuyang nagtatangan ng malalaking tipak ng kahoy na may mga nakataling bato sa dulo. Pagbaba naman ng mga nilalang na yon mula sa bundok, kitang-kita nila kung papaano mahawi ang mga punong namumuhay doon. Sa pagdating naman ng mga ito sa patag,
Walang takot naman itong sinugod ang pangkat ng mga gabunan. Pagsilay naman ng mga nilalang sa ginawa ng kanilang puwersa, hindi na rin yun nagdalawang isip pa na sumalubong sa kanila. Segundo lang ang naging pagitan noon nang maganap ang isang kapangi-pangilabot na sagupaan. Sa unang segundo, maraming tikbalang na ang napapasubasob ng wala ng buhay, ganon din sa parte ng mga gabunan. Habang tumatagal ang paglalaban ng mga ito, mabilis namang kumakalat ang mga sigaw ng may pagdadalamhati. Kapangi-pangilabot ang mga tunog na kanila noong naririnig, ngunit alang-alang sa kanilang pinaniniwalaan, kinakailangan nilang magpakatatag. Ayon nga kay Tuboy, habang abala sila noon sa labas ng kanilang bahay, ang kanyang nanay at mga kapatid naman, mahimbing na natutulog sa loob. Walang kaide-ideya ang mga ito sa nangyayari na siya namang ikinainggit niya. Sising-sisi kasi siya noong mga oras na yon. Gawa ng aminado siyang walang ibang masisisi kung bakit siya nalagay sa ganoong sitwasyon. Kalahating oras pa ang dumaan. Hindi na magkamayaw ang digmaang kanyang nasisilayan. Mapalupa, kalangitan, at kakahuyan man, nakikita niya ang mga itong nakikipaglaban sa bawat isa. Halos mga lahati na rin ang nawala sa kanila. Kaya nung mapagtanto yon ng dalawang puwersa ni Makiling, hindi na rin nagdalawang isip ang mga ito na sumugod. Sila Tuboy naman, nanatili sa loob ng kanilang tahanan, kasama ang 5 maharlikang nilalang na direkta ring naninilbihan sa ilalim ng pamamahala ng diwata. Yun kasi ang huling depensang ibinigay sa kanila upang masigurong sila ang huling babagsak sa oras na matalo ang kanilang pangkat. Sa kasagsagan naman ng pagtakbo ng 2 nilalang na nagmula sa diwata, hindi niya maipagkakaila ang mga nagliliwanag na armas ng mga ito. Binabalot din ng kidlat ang kanilang mga katawan, dahilan para mangibabaw sila sa kadilimang bumabalot sa buong lugar. Maya-maya pa, paglapit naman ito sa mga gabunang nakasakay sa dambuhalang aso, walang patid naman nila yung pinagtulungan upang mapalaya ang mga kapre na kasalukuyang pinapaslang ng mga ito. Dahil sa tulong ng 2, mabilis nilang natapyasan ang dami ng bilang ng mga sagkaw. Ramdam din nila Tuboy noon ang paghina ng mga nilalang na yan, hanggang sa kalaunay nagawa na nga nitong nagapi ang mga gabunang nasa kapatagan. Ang mga aswang nalipad naman, walang patid pa ring pinauulanan ng mga palaso at bangkaw ng mga duwende at engkanto. Sa hanay ng mga ito, hindi yun gaanong nalalagasan buhat sa ganda ng kanilang sitwasyon. Nagsisilbi kasi nitong pangunahing depensa ang mga sanga ng puno, kaya bago pa man makalapit sa kanilang mga gabunan, matagumpay naman nila yung natatamaan ng kanilang armas. 2 oras pa ang dumaan. Kagaya ng inaasahan, sila ang nagwagi sa digmaan. Nang mapansin naman ng 2 kasama nila ang pagtakbo papalayo ng mga sugatan, pilit pa nila yung sinundan para lipulin. Matapos nila itong gawin, agad naman silang nagtulong-tulong para maibalik sa dating estado ang bundok ng Makiling. Magmula nung masaksihan ni Tuboy ang pangyayaring yon, hindi na yon nawala pa sa isip niya. Ayon sa kanya, maaaring marami man ang hindi naniniwala sa kanyang mga nakita, pero wala siyang pakialam sa opinyon ng mga ito. Alam niya kasi sa kanyang sarili, totoo ang mga ganoong uri ng nilalang. Kumbinsido rin siyang hindi yun panaginip dahil matapos ang kaganapan, nag-iwan pa ito ng matitinding pinsala sa mga liblib na lugar ng bundok. Magpahanggang sa ngayon, may mga parte pa rin ng Makiling na merong bakas ng nakaraan sa digmaang minsang nangyari sa pagitan ng mga alagad ni Maria Makiling kontra sagkaw. Okay. Opinyon ko sa kwento.
Sobrang ganda nito, no? Alam niyo yon na dinala na naman tayo sa kabilang dimensyon ng ganitong klase ng kwento. Pero, alam niyo ba na napakaswerte ninyo kung kayo merong kasunduan sa pagitan ng mga diwata. Kasi hindi talaga kayo pababayaan niyan. Hanggang sa kahuli-hulihang o kaduluduluhan ng angka ninyo, talagang poprotektahan kayo at aalagaan kayo ng mga diwata. Pero siguro sa panahon ngayon, alam ko marami pa rin sa atin eh. Siguro yung iba nakatira na lang sa Maynila kasi syempre gustong umasenso sa buhay, gustong sumubok. Yung bang hindi tayo nakokontento. 'Di ba? Di ko rin masabi na 100% na hindi nakokontento. Siguro yung mga tao na yon meron lang hinahangad para sa pamilya niya. Yung tipong dadalhin niya sa Maynila, bibigyan ng marangyang buhay. Na kung tutuusin, kung mananatili sila sa bundok na pinangangalagaan sila ng diwata, normal yung buhay nila ron. Wala na silang hihingiin na kahit na ano. Pero syempre, tao lang tayo. May mga pagkakataon talaga na hindi tayo nakokontento sa kung ano yung binibigay sa atin ng Panginoon. Normal yan. Huwag kayong magalit sa sarili ninyo. Huwag kayong mainis. Normal na pinagdadaanan ng mga tao yan. Na minsan hindi sapat kung ano yung meron tayo. Kaya naghahangad pa tayo. So siguro dito sa panahon natin ngayon, may mga kinalugdan pa rin ng diwata. May mga angkan pa rin na nakipagkasundo sa diwata na patuloy pa rin inaalagaan yung pamilya nila. Kaso nga lang, syempre, yung iba na nandito na sa Maynila, hindi na sakop ng diwata yon. Kaya nga ang sabi dito, di ba? Hanggat mananatili sila sa bundok, wala silang kailangang gawin. Ibibigay lahat yun ng diwata. Di ba? Yun lang yung nakita kong aral sa kwento na to. Pero overall, sobrang ganda nito. Mas maganda sana ako naging series to para dire-diretso yung makikita natin yung talagang pag-alaga at pagtulong sa kanila ni Maria Makiling. Alam ko naman, karamihan sa inyo talagang kilala na yan. Overall, napakaganda ng kwento, napakaangas. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.